Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa ko, mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah kami karayag agyang kutua panulon ang kaiya mga asya'ara. Asya kiran din miya poon mismo aposta sa layidang kanan na kailayan yurun aayad na antapiran nang kutua kauyagaran ko mga kapit, mga galabak o mga palukluksan. Subhanallah. Apaliatan o matao, ayas sa bapagyado o mga kapit o mga palukluksan tanuna sabab sang kutua sumangawata iran apya kapamaganadiran aming bebaloy ang mga ulama asyabutiran sa Quran na gususun na Rasulullah na siran mismo'y sumiyapar sang kutua mga galabak na miyada. Walhamdulillah apya panad na malalambaon na miyak kay ito din. Naurian yan na papakaw maagyang kaiya mga asya'ara na aya paguyag niran sang kaiyang bulibda sang kaiya diiran di kapakateteb sa asang kaiya mga ingid ng kaiya kapit o mga loksa. Subhanallah. O pamakaiya panulon niran nagyong uta kapit o mga loksa na miya kalala kaya pakasagin daairan kaya pakapalagidiran agusumya nga uuna miya mangungkir. Sumya nga una miya mangungkir. Miya kadagala kaya aloyon sa Quran. Aaya sabab kaya tirididag o kadaklan na sabab sang kutwa tiyali kudan yan sa Quran na gususunaw Rasulullah na aya inatubang yan, aya pikpitan yan, pitindagyan na sa mga kapit, amya lang agyan ko mga palukluksan yan. Amya dakadakalaki aloyaw sa Quran. Okay, na iya po pagaluin tanuron na kaya susukudan agyang kutwa duwatiman. Paganeron, adalila, apun sa Quran sa kariribat agyang kanan alagidanan aw kito kita. Aw bang katali kudi sa Quran na gususunaw Rasulullah ka aya singuron na kanang kuta kapit o mga lukas na kataya so dalilian. Tigman untuk wallah subhanahu wa ta'ala sa suratul Baqarah ayatan ay kamagato sa gupito pulo. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ. Igira apitero umya maratyaya sang kutua mga tawa miya mangungkir. Ittabi'u Unutiniyo sa Quran ay niturun wallah. Unutiniyo sa mga kukuman wallah subhanahu wa ta'ala. Qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana. Na ayay sumbag ang kaiya mga tao. Di kaaya pagunutan nami na suokit amyato na meron sa mga loksami. Ay patindag nami na sa mga kapit o mga palukluksa nami. Diya miyanan terimaan agyang kanan ay niturun wallah subhanahu wa ta'ala ka ayat terima namin na yung kutwa ini bagakar kami o mga luksami mga kapita. Subhanallah. Awalaw kana aba'uhum la ya'qiluna shay'a wa la yahtadun. Nati apya besmiya nga dididig su mga luksiran. Apya bes dama ka pamaganad su mga luksiran.
Apia bes da sabutiran da mga malangiran. Amay tubo. Nagudisiran makauuntol na ayaran din pagunutan na tigwala. Subhanallah. Miya karayaga ki su Quran, su hadithu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ino kapan diimbebanog sa salakaw. Sumalanta si pamikiran at ito apapagagama ang mapaparatian ko Allah subhanahu wa ta'ala na andin ni ka na ganyan sa giyang kaialayday panulon haayab sa panulon ng mga tawain ang kuto kauyaga ko mga kapito mga lokas ka kanabaaya panulon niran na ang kuto mapapadalam ko Quran na gusto ko sunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sumalantas ipamikiran na talikudan yan ang mga tao. Taubat siku Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua dalil. Mialoy sa suratul Maidah amip sagin ay ang kutwa paganay ayat. Ayatan ay kamagatos agupat wa idha qila lahum ta'alaw ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul qalu hasbuna ma wajadna alayhi aba'ana awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. Negir apitero kiran omya maratyaya igir apitero kiran omya maratyaya andiran pitero asang kuto amia mangungkir ay nungkiriran suguan Allah subhanahu wa ta'ala inungkiriran Quran inungkiriran hadith nagira pitero kiran na saya kan waki sagyang kaya ini turun Allah saya kanu sagyang kaya Quran nagusagyang kaya ini turun ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagyang kaya ini turun ko Rasul na ayat tero ng mga tawai hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana kaya tarutupang kami dun ko kapit kaya na nami ko mga loksami kaya tarutupang kami din ko mga bagak kami o mga loksami. Dia mi din kailangan agyang kanan ang mapapadalam sa Quran na gusto ko hadith. Kaaya din aptindiga nami. Pagukita nami na suokito-kito mga loksami amyang ibagakiran kami. Ang mga kapit. Subhanallah, subhanallah. أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون Ati api aya betadong mga loksiran na da mga malangiran amay tubo nagudisiran makaontol ko benar na ayaran pagunutan na tigo Allah. Subhanallah. Inus kita no mga bangsa ko mga orap na Allah subhanahu wa ta'ala. Pagpagisi nga ginawang ka ino mga day, pure so, di ka di ka pagagama, pure so ka mo muslimir ka, na upama ka pure so, para tiyang kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala, natang kadang sa ginawang ka, ayabu at ito ka pagagama, na siya tanukua ko Quran na gusi ko sunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, o bagiyap man ang mga tao ay panuluniran na kauyagaran ko mga kapito, mga palukluksan tanwa ayad na sabab akya pakasupak o sabagi ko mga galabakiran na sabab sang kutwa kada amalang kada sabot kada siran pamaganad sang kutoras kamargan suka paka pamaganadiran kadiirang katuon o anda siran paganad naupon gina ni uno tanaka uyag nira ng kanan ng mga kapit o mga luksa madakala masusupak yang ko Quran na gusto ko hadith na gusto tawhid
Nakasaya na nakaagyang ka iya mga tao amya nga aaloy sa Quran. Kenapa miya kaysa miya kadua miya katelub ay maaloy sa Quran kamiya kadakadakal. Bapirang kinuatan urun agyang kay adua timan ayat kaantan to di pekatas agyang kay ausayan tano. Na pamimikiran ka pagariakan. Pamimikiran ng kasuding ka di ka pagagama kapag Islam. So kapag gamatano na siya puong ko Quran na busi ikusuno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayat itu apa pagagama ang Muslim na api ikap kebubayin ka kotao na basta ang masupakyan sa Quran agus sunnah Rasulullah na ayat na pagunutan na ka ng kota Quran na gusto sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naginan ipinakamapyar ka sa ikukabubaluin ka Muslim. Pangninta ko Allah subhanahu wa ta'ala amya karaya-gaya nagu pangninta ko Allah subhanahu wa ta'ala aso makapumantay saya adin akapaka aayong yan sang kaya mga tao na makapamimikiran na makatubat makambalingan si Allah subhanahu wa ta'ala na ayat tangkad niya sa ginawa niya na subus sa Quran na gusto sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibtindagan niya nagupkipitan niyan sa pangninta ko Allah at taufikan kaniyan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.